Naging mas exciting ang pagdiriwang ng Pasko sa Sibugay 2023 matapos makisaya sila Kapuso Stars Rochelle Pangilinan, Jessica Villarubin at Mark Heras. Habang kinaalyuan naman ng mga Kapuso Stars ang makukulay na Christmas display sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Tunghayan sa report ni Efren Mamak ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Naging masaya ang pagdiriwang ng Kapaskuhan ng mga Sibugay noon dahil sa Christmas vibes na dala nila Kapuso Stars Rochelle Pangilinan, Jessica Villarubin at Mark Heras na nakisaya sa Pasko sa Sibugay 2023 na isinigawa sa Capitol Grounds sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Mas tumindi ang excitement ng Kapuso fans sa hataw na performance ni Rochelle Pangilinan. Namangha rin ang Kapuso fans sa ipinakitang singing prowess ni The Clash Season 3 Grand Champion at Queendom member Jessica Villarubin. Nagkaroon din ng pagkakataon ang Kapuso fans na makaduet si Jessica. Napuno rin ang energy ng mag-perform na ang bad boy ng dance floor na si Mark Heras. Grabe nung paglabas namin, di namin expect yung hiyaw. Grabe! Maraming salamat po. At di namin in-expect na sobrang daming tao. For sure naman napasaya namin sila. Kahit umuulan na, Yes, dinagsapa din. hindi sila umalis. Samantala, naaliw rin ang Kapuso Stars sa colorful Christmas display sa Capitol Building at maging mga float at lanterns ng iba't ibang bayan sa ginanap na Christmas Float Parade Competition. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Efren Mamak nagbabalita para sa GMA Integrated News.